Paano ko nalaglag pala yun sa gilid? Mang Jose versus Kakaibig Donalyn Bartolome Part 2. Lola namatay homeless, buraot hindi na homeless, pero kinagalit ng mga netizens sa kanyang pandemic ad. Ito, di pa pang mga balita kinakayoligo at idadaanan. Pasensya na, di ako naka-jacket ngayon dahil nilalabhan. Kaya huwag nyo kalimutan bumili ng ating shirt para meron tayong kapital pang gawa ng bagong merch. At wala dahil mo sinasabi, balitang balita. Nagsalita ng ating paboritong kalbo, Mang Jose. Mang Jose naghalo Rina kay Donalyn dahil nasira ang kanilang kontrata tungkol sa pumanaw na rest in peace na lola ni Miss Donalyn. Ang kanyang simpleng tanong lang sa kanyang video ay bakit homeless pa rin o wala pa ring bahay? Bakit siya namatay bilang homeless? Yun yung tanong ko eh. Yun eh. At nung August 8 lang ang death anniversary, isang taon na hindi nagsasalita si Kuya mo Mang Jose dahil nga sa kontrata kanila pinag-usapan. Pero nakita dito ni Mr. Halorina ang sagot ni Donalyn tungkol sa kanilang issue na dapat na hindi nila pinag-usapan. Mag-ingat ka, Mark, pwede kita kasuhan ng libel. Pag ako tinopak na malala talaga, ikaw na lang kakasuhan ko kasi hindi ako nakasuhan ng isa dahil humingi ng sorry yung matanda kaya pumayag ako sa settlement. Tandaan nyo, merong freedom of speech at iba naman doon ang hate speech o kasama na rito ang libel at kung ano-ano. Pwede mo sabihin ng isang bagay kung mapapatunayan mo na totoo yung sinabi mo. Ito'y noon pa at nung nakita to ni Mr. Halorina ay sabi, wala na, sira na ating kontrata. Tungkol... Pinulit niya na para pagpuniktang Koreano sa ating watawat. At ngayon handa na siya makipaglaban sa korte kasama ni Mr. Donalyn dahil naiinis siya kung bakit bumalik lang na walang bahay ang lola niya. O example, matagal ko na rin kinritisay si Jose Halorina lalo sa kanyang mga social experiments at may mga iba doon talaga na hindi ko gusto ang bagsak sa aking panlasa at freedom of speech ko yun para mag-express na isang opinion. Ako? Swerte mo kung mapapibigyan. Ngayon, hindi ako pwede kasuhan ni Mr. Halorina dito ng libel dahil opinion ko yon sa isang bagay. Ngayon, may mga klase na ng statements na maaaring sumira ng reputasyon ng isang tao at syempre marami pa mga legal interpretasyon sa loob ng ibig sabihin nun. Hindi ko na may explain lalo na hindi naman ako ganun kakwalipikado para pag-usapan yan pero simulat sa pool, yun lang naman ang kababagsakan yan. Sa pagkaka-record ko ng video na ito at paglabas ito, wala pa naman sinasabi si Miss Donalyn. Hindi ko alam kung pinag-uusapan ito sa likod ng mga email o sa likod ng mga tao. Pero kung ako siya, hindi ko na to ilalabas at hindi na ako magre-reply sa sasabihin ni Mr. Halorina. Tumahimik ako. Hindi na ako maghahalo-rina. Hindi. Donalyn is feeling na. Alam mo na naligaw ko after natin mag-break from work. Binasi kita kasi wala na akong feelings. Tapos bigla mo sinumbong sa lo. The irony. Sunod na balita, balitang balita. Ito ang hindi ako buburautin. TXL ay isang Pinoy influencer na mahilig mangolekta ng mga laruan at kamakailan siya ay pinag-initan ng mga netizens dahil sa kanyang post na ito. Hello, good PM. Aslam po, baka meron kayong kilalang contractor o pwede po makagawa no nasa picture, flooring, and roof. Baka po pwede tayo collab and X-deal. Gawamin po kami ng video and promote. Location po Bulacan. Tsaka kung kanina may lolang hindi nakakuha ng bahay, ito naman gusto palaki naman. Buta lang nag-i-interconnect ka naman ang mga issue ngayon. Ang mga balita ngayon na. Di ka kasi nag-Minecraft kaya di mo alam paano buuin yan. At nakita ko ang video ngayon na kinalabasan ng kanilang nakuhang X-deal sa pagkakuha ng collabs na ito. Sinabi niya dito na hindi niya intensyon mang-inis ng tao pero diba iba ang intensyon sa magiging epekto. Eto na, nasa wakas, makakanood na rin ng video bagong bahay ni EXL. Malabo ay Bulacan kung saan nabigyan tayo ng discount. Ligawan natin siya. Sarap! Sarap na X-deal! Mamaya ako sabihin na kayo opinion dito. Panoorin mo na natin. Gusto ko rin ng bahay. 朋友是一个坚韧不拔的纪录片，在 Hindi, gaano po katagal ginagawa normally ang isang ganyan? Standard namin na 20-footer less than 1 day. One day. Hindi siya, hindi tumatalab yung apoy dito. Pero tumagos ang init ng mga netizens. Ayun na, ito na yung plug. Parang ko nanonood ng Nas Daily I am in the Philippines. Okay.
Dahil ito mga magandang resolution. Ramdam ko yung plug dito. Pero sigurado naman ako in-approve to nung... tapos na. Sigurado naman ako in-approve to nung construction na okay na yan. O parang feeling mo hindi ka na sa container house kasi parang talagang bahay na rin siya, oh. Paano ko nalaglag pala yun sa gilid? At tumahimik. Yung inyong budget eh hindi pa ganun kalaki. Eh, maganda po ito. Ito ganitong May container extend ka house. muna. Ayan, maganda po Pero ito. depende naman yan eh. Marami dinedependahan yan. Po nito. Ayan, dito po yung number nila. Ting! Yan. Kontakin niyo po sila kung gusto niyo mag-inquire kung magkano po inabot itong presyo dito. Pero kuya, wala naman kami ex-deal eh. Wala akong sinabi. Kaya ba ang inyong budget? Kayo na lang. Bangan niyo po. Maraming salamat po sa inyo pong Mali siguro siya nang sabi, kaya pinalagay na lang sa kanya. Kasi nakalagay dito yung pangalan ng kumpanya. Gandang resort o gusto niyo mabilis ang trabaho, eh kontakin niyo po yung number nila. Ba't mo masasabihin ng mabilis ang trabaho? Mukha tuloy cheap. Pero, intindi ko naman, yung lupa naman na kanyang pinapagawa, maliit lang naman talaga at maliit lang yung halaga nun. Mga ex-deal, mga shoutouts, kada klase na YouTuber, influencer, Facebook, TikTok, meron dyan katapat na rate o presyo. Kamakailan tulad ko, may nag-email sa akin na na gumagawa ng mga speakers at may gano'n silang rate na binibigay sa akin. Ngayon, may zero na talaga ako rate sa sarili ko, sa presyo ko. Ngayon, pag yung kanila gusto ibigay sa akin ng produkto o rate ay hindi aabot sa rate ko, kailangan mong dagdagan nyo para umabot doon sa presyo ko. At naiintindihan ko din dito, syempre, pag wala akong konteksto at nakita mo yung post ni Excel doon na magpapakonstruct ka nga ng bahay pero shoutout lang gusto mo, ilang daan libo yun, diba? Ito maliit lang naman, siguro yung kanyang rate at kanya kung ano man ang kanyang rate ay umaabot doon sa X-deal na gusto niya makuha dito at wala masama doon. Naiintindihan ko yung bilang nasa sapatos din niya. Ang mali lang sa ginawa niya dito ay kung paano niya minarket o ikinalat yung impormasyon na yun, diba? Nagmukha siya parang si pangalan nito, si James Blake Son ba yun? Unang mga nagpapa-shoutout gusto ng something. Tarang ganun din yun. Malabo. Ay, kasi meron pa kaming plano. Kasi gusto niya pagawa ito sa baba. Ayan o. Malaki yan guys, ang ganda po yung ating lupa. Dito may mag-spawn dito na creeper. Para sa sabog yan. Siguro nag-align na lang yung mga bagay na ang hilig mo nga mangolekta ng mga laruan. Tapos ito, ayaw pong bayaran ng cash lahat. Pero X-deal, para na rin naman yung cash. At kung papayag yung kakausapin mo, wala kang magagawa, pumayag eh, di ba? Ito, X-deal 1, X-deal 2, X-deal 3, X-deal 4, X-deal. Tulungan niyo po ako at sana po nandiyan pa rin po kayo na nakasuporta sa amin. Siyempre maraming salamat So, supportahan kita kung may X-deal tayo. Pero, yan, malalag. Kanya-kanya naman yan. Sunod na balita kina Barbie. Okay, walang kwentang balita kina Ayos. Okay, spam. Ayoko ng mga fake news dito, leche. Sunod na balita kina Panguli, ang kontrobersyal na Belo ad na umali ng sari-saring batikos ating panoorin. Opo, siya, may bahay na naman. May something sa mga bahay ngayon, ha? Yeah, nung nag-grind ako sa Valorant, yep, ganito na agad. Work from home extended up to 25 hours. Yeah. Licoman, muling nagbabalik kasabay ng ECQ RST. Christmas reunions, i-postpone muna hanggang 2030. What the? Ano nangyayari? Ah! Alien variant, available na. Pilipinas, Nice! di magpapahuli. Sarap! NCR, Parang pinapakita nila na hindi na nag-aayos. ginseng and royal jelly. Ayuda, nakikipagtaguan na. Ba't hindi ako tumaba ng ganon? Hayop. Sana nga ba? Nangangati ako sa kanya. Okay naman. Thanks. Tawa niya, Pancho. Marami! Tough times call for beautiful measures. Oo, kaya gumastos ka ng ilang daang libo para magpabelo.
irony na, ba't ako magpapakonsulta? Pwede naman ako maging healthy sa sarili ko. Bakit pwede ako mag-push up? Pwede ako mag-healthy diet. For it. I know you've been working hard on that beginner workout. Yung nakalahat ng consultation na to. Pero yun nga, di ba? Pag mga ganyan ads kasi, may mga tastes yan eh. Di ba? May mga gray area yan. Hindi ko siya kompleto masasabing mali. Pwede ko rin siya makukompletong sabing tama. Parang siguro makokonect ko na rin dito yung kay Yexel. Walang mali sa sinabi niya. Pero the way na sasabihin mo siya, malaking epekto na yun. Lalo na pag wala kang konteksto sa internet. Di ba? Pag nakita lang to ng isang ganun lang. Kung nakita yung post si Yexel na wala konteksto, ganun din naman sa Belo. Naiintindihan ko gusto lang paramdam na pwede mo makalimutan yung sarili mo ngayong pandemic kasi nga hindi ka nagpapakita sa tao eh. Hindi na ako marunong pumili ng damit. Hindi na ako marunong makipag-usap sa tao kundi dahil sa Discord eh. Kaya parang gano'n na rin yung mabuting maalala mo na alagaan mo ang sarili mo ngayong pandemic kasi mas madali mo makalimutan niya. Kaya ito naging controversial kasi parang pinapakita niya na paano to naging masama, di ba? Eh, yun nga, ine-exage ka nila for a point. At may tama naman doon yung mga netizens pero may naiintindihan ko naman yung pinakita rito ng Belo. At doon natatapos yun. Sana nagustuhan nyo. Ako ulit si Mocha Frappuccino. Huwag nyo tayo like, share sa mga may bahay nyo ng friends na tumaba na sa loob nun. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Mocha Frappuccino na mamaalam. Di pa nga ako naliligo. Hayop. Inuna ko pa to. Ito, di ba ang babi?